What is up mga kagala? Halina't samahan niyo akong libutin ang bagong discover natin na grape farm dito sa Bulinaw. Tama po, dito lang po yan sa Bulinaw, Pangasinan. Matatagpuan ito sa barangay ng Arnedo dito sa bayan ng Bulinaw. I-search lang natin ang Jokars Grape Farm. Ayon sa may-ari ng farm na ito na Sir Louie Carino, nagsimula lang ito sa curiosity at experimentation at di niya nakala na unti-unti na pala siya nakakabuo ng kanyang grapes farm. Ano pong kwan, sir? Ilang variety po ulit nandito, sir? Dito naman marami na akong variety. Kaso lang hindi ko pa napabunga yung iba eh. Sabi nga nila for collector's item na yung iba. Kasi hindi naman lahat talagang kayang pabungahin siguro. Baka pagdating ng araw ka, mapapabunga rin. Pag matured pa nila ng konti. Pero yung iba, prolific talaga magbunga. Gaya ng ito. Nasa likod ko, ni Vistaya to eh. Ang sarap din ang bunga nito. May aroma siya. Parang yung Jupiter seedless. Saka Baikonur, Everest at saka Julian. Yan ang mabubunga dito. Pero as of now, sir, open siya para sa public for viewing lang po muna. For viewing lang muna. For viewing. Para ma-encourage lang sila na magtanim. Oh. In case, sir, na may pumunta dito na mga tao na gusto magpaturo, okay lang din, sir? Okay naman tayo sa ganun. Oh. Hindi naman natin pagdagamit yung mga ganun bagay. Actually, hindi naman siya mahirap itanim eh. Pero, Ang mali lang siguro, hindi pa sila sumusubok. yun po siguro. As of now, ang Jokars Grape Farm ay for viewing lang po muna. Pero dahil mabait ang may-ari ng farm na ito, hinayaan niya tayong matikman sa mga pinagmamalaki niyang variety ng kanilang farm. Ang sarap! Talaga namang hindi ka magsisisi kapag natikman mo yung mga grapes nila dito. At isa na naman ito sa may pagmamalaki natin dito sa bayan ng Bulinaw. Kaya ano pang hinihintay mo? Puntahan mo na ang Jokars Grape Farm dito sa Bulinaw, Pangasinan. We will remember Zion when the wicked carriers away on captivity wrong required from us to song. Now why shall we sing the Lord's song in a straight land?